Hello beautiful people! Welcome to my channel! For this video, ako po ay gagawa na naman ng isang makeup tutorial. If you notice guys, ako ay nakasuot ng contact lens. Kasi for this video, gusto kong mag-create ng kakaibang eye makeup look na naman. So, ang gagamitin kong eye palette is etong Reversal Planet by Beauty Glaze. And honestly, kaya ako bumili nito guys in the first place. Kasi nakuha ako sa mga colors nito. So, combination siya ng colorful and yun nga, mga earth tone colors, mga nudes, ganyan. So, perfect siya for everyday. Perfect kung gusto mo mag-create ng kakaibang eye makeup look. And yun yung pinaka talagang napukaw ko pa lang nung tinitingnan ko siya sa picture is etong yung turquoise, navy blue, and space. Lalo na tong space. So, guys, tignan nyo. Ayan, super ganda talaga ng kulay niya, lalo na sa personal. Pero yung problem kasi, di ba, parang maganda lang siya, pero honestly talaga, para sa akin, mahirap talaga siyang i-pull off. Mahirap talaga siyang gawin. Ayun nga guys, kaya ako naka-contact lens. Kasi parang nakikita ko sa mga magazines, sa mga tawag dito, yun, yung mga nakikita ko sa internet na kung saan gumagamit sila ng ganitong klaseng color. Parang mas, tawag dito, mas nagpa-pop up yung kulay kapag naka-contact lens, di ba? So yun, ang lakas makaganda ng makeup ng mga ganitong colors. So yun, kaya ako nagsuot ng contact lens. And yun nga guys, isa pa, kaya ito yung naisip ko rin na gamitin na. Kasi di ba, most of the time, mga ginagamit natin for everyday, ganyan is yung mga browns, mga peachy, orange, may mga ganyan-ganyan. O naniniwala kasi ako guys na kung ikaw beginner ka, maglapat ka lang ng brown eyeshadow, pack na, kaya rin na, basta maganda yung pagkakablend mo. Pero di ba kapag ganito kasing klaseng kulay, malaki yung possibility na maghilamos ka lang kasi epic yung ginawa mo. So yun, aminado ako, marami na akong mistake sa makeup, lalo na kapag gumagamit ng mga shocking colors or masyadong makulay na makeup. And yun nga, ngayon nga, pag-decidean ko na talaga na gawin ko tong eye makeup look na to gamit tong mga kulay na to. So yun, sana maganda ang kalabasan. Pero syempre, may mga pa rin ako, may mga gagamitin akong transition color. So hindi ka agad na dito lang maglalaro yung kulay. So ang goal dito is pagagandahin ko yung kulay ng turquoise sa aking eyes. And by the way guys, stop ko na pala muna yung yun nga, yung pagsasalita ko habang gumagawa. So baka more of lang ako, text lang ako or mag voice over na lang kasi guys, medyo maingay kapag binuksan ko yung AC talaga. Kuha nang syempre gusto ko naman maging maayos yung kalabasan ng makeup ko, kaya magbubukas ako ng AC. So yun guys, if gusto niyo malaman kung anong kalalabasan ng makeup look na to, na kahit na ako hindi ko alam kung epic ba or magiging maganda. So yun, just keep on watching.
Guys, super late na and natanggal ko na yung contact lens ko bago ko matandaan na kailangan ko pa pala mag-outro. So, eto na nga. Sana nagustuhan nyo tong video na to and yun nga kung nagustuhan nyo, please don't forget to like and share nyo na rin sa mga friends nyo na mahilig mag-makeup. Also, subscribe on my channel and click the notification bell para maging updated pa kayo sa mga upcoming makeup videos ko. So, ayun lang guys. I hope you enjoy watching this video. Until on my next one. Bye!